Papalakas na din ang mga yabag sa labas ng bahay. Mga yabag na parang nagtatakbuhan. Kinuha agad ni Mang Dadoy ang kabibi. Inihipan niya kagad ito at pumain lang ang tunog galing sa kabibi na naging dahilan para magtakbuhan palayo ang mga nilalang na nasa paligid ng bahay ni tony. Pero hindi patapos ang labanan nila. Muling nakaramdam ng paninikip ng dibdib si Mang Dadoy. Kinakapos na naman siya sa paghinga. Kaya kinuha na niya ang kulay pula na tila na may mga nakasulat na mga salitang Latin. Sinambit niya ang mga nakasulat nito. Saka itinali niya sa kanyang ulo. Pagkatapos ay kinuha niya ang librito at nagbasa ng mga orasyon. Isang mataas na uri ng orasyon. Orasyon ng pangkitil. Tutuluyan na niya ang mangkukulam. Dahil pag hindi niya ito ginawa, maaaring siya ang mapatay nito. Malakas at ramdam ni Mang Dadoy ang taas ng kaalaman ng kalaban tumagal din ng ilang minuto ang ginawa ni Mang Dadoy. Tumatagaktak na ang mga pawis sa kanyang noo at buong katawan. Unti-unti nang nakakaramdam ng ginhawa si Mang Dadoy. Alam niyang umiipikto na sa kalaban ang ginawa niyang orasyon. Unti-unti na din itong nanghihina. Hanggang sa namatay ang lahat na nakasindi na kandila sa palibot ng mga bungo. Palatandaan yon na sumuko na ang kalaban. Napahinga ng maluwag si Mang Dadoy. Muntik na siya kanina. Normal na din ang buong palibot ng bahay ni Latoni. Tumayo na si Mang Dadoy para lumabas at puntahan sa kabilang kwarto si Natuni at ang asawa nitong may sakit nang mapatigil siya. May nararamdaman siyang kilot sa kanyang dibdib. At sa pagtingin niya dito, ay nakita niya ang kulay itim na balat galing sa kanyang tiyan papunta sa kanyang dibdib. Nangingilabot siya dahil alam niya ang ibig sabihin nun isang napakalakas na uri ng kulam. Hindi niya napansin na napasok na pala ng mangkukulam kanina ang kanyang katawan. Magpatuloy na lumalaki ang balat na iyon at makakarating ito sa tapat ng kanyang puso ay katapusanan niya. Ibig sabihin ay may ilang oras na lang ang nalalabi sa buhay ni Mang Dadoy. Isa lang ang solusyon na dapat gawin niya. Tingin niya sa balat na ito ay mayroon pa siyang isang araw na nalalabi bago ito tuluyang makarating sa tapat ng kanyang puso. Mamayang gabi ay pupuntahan niya ang mangkokulam at ibibigay ang panapos na pagkitil ito. May naibigay na kasi siyang orasyon at naibalik na din niya ang kulam na ginawa niya kay Nora. Alam niyang nanghihina na rin ito ngayon. Agad na lumabas si Mang Daloy sa kanyang silid at pumunta doon sa kabila, doon kina Nora at Tony. Pagdating niya doon, ay nakita niyang umaaliwalas na ang mukha ng may sakit. Manipis na rin ang tiyan nito. Sabi agad ni Tony, Mang Dadoy, magaling na po si Nora. Tingnan mo, manipis na kanyang tiyan at wala na raw ang mga nararamdaman niyang sakit at kirot. Tuwang-tuwa na sabi ni Tony. Nagpapasalamat din si Nora kay Mang Dadoy. Napangiti na lang si Mang Dadoy. Umupo ito at isinalaysay ang mga nalalaman niya na ang nagpakulam kay Nora ay ang asawa ng kapatid nito. Mayroon itong kamag-anak na malakas at magaling mangkulam. Ginawa ito ng asawa sa kapatid ni Nora para masulo ang pamanang lupain ng kanilang mga magulang. Hindi na sinabi ni Mang Dadoy ang kalagayan niya na nasa bingit siya ng kamatayan. Iilang oras na lang ang nalalabi sa kanyang buhay. At kapag hindi niya maunahan ang mangkukulam na iyon, baka bukas ay wala na siya. Galit na galit din ang mag-asawa sa nalalaman nila. Hindi akalain ni Nora na magagawa ito ng kanyang kapatid at bayaw. Pero sabi ni Mang Dadoy, ay wag na silang mag-alala dahil naibalik na niya ang kulam doon sa nagkulam kay Nora. At sabi pa ni Mang Dadoy, bukas ng umaga ay pwede na silang makakauwi. Sinadeyo ni Mang Dadoy na bukas na uwi dahil mamayang gabi ay may misyon pa siya. Tutuluyan na niya ang mangkukulam na ilang sandali ay okay na ang lahat. Normal na uli ang buhay ni Nora. Masigla na ito at lumalabas na, na ng bahay. Pero si Mang Dadoy ay nasa kwarto lang. Nag-iisip ng gagawin para mamayang gabi. Hindi pwedeng siya ang mamatay. Kailangang unahan niya ang kalaban. Pero lingid sa kalaman ni Mang Dadoy, ay ganon din ang iniisip ng Mang Kukulam. Nakahiga ito at namimilipit sa sakit. Ramdam nito ang unti-unting paglaki ng kanyang tiyan. Nag-iisip din ito ng paraan kung paano matuluyan si Mang Dadoy. Pupuntahan niya ito mamayang gabi at tutuluyan niya ito gawin niyang mabilis ang paggalaw ng balat papunta sa puso ni Mang Daloy na nailagayan niya. Sabi nito, Tanginang albularyo na yun. Naisahan pa ako. Malakas nga ito. Pero mas malakas ang kaalaman ko. Tutuluyan na kita mamayang gabi. Galit na galit na sabi ng mangkukulam kamatayan lang kasi ni Mang Daloy ang solusyon para gumaling siya doon sa nalipat na kulam sa kanya. Iilang laban na rin ang naranasan ng mangkukulam at iilang albularyo na din ang kanyang natalo at napatay. Habang si Mang Dadoy ay nasa kwarto lang at patuloy na nagdarasal nakaramdam na din siya ng kaba. Dahil unang pagkakataon ngayon na may nakalaban siya ng na malakas na mangkukulam. Ibang antas din ang mga kaalaman ito Pero mamayang gabi ay sisigaraduhin niya na hindi siya ang mawawala sa mundong ito. Patunayan niya na kailanman ay hindi magwawagi ang kadiliman sa kabutihan